Eh. Hey. Ay, harap-harap panaya. Panaya, tanan na kay. Ha, bukin na miro ko. Ay kay. Tang sarili. The preschool ko rabu kay. Ngaya kisi na ba ko sarili niya ate ay. Maharap ka na ben na ni. Ni po at siya suwan panaya rang tamero.
Tabekara kay Yesu Kristo ala po singay araw ya ora sa kameyo. Ay bugin na bamino ro tan ay niya kay ani na banggebong puntan sarili na ben preschool pailigi. Ginabi ako na kay ginabi si sarili ma ngaya apa si na ben nanene. Oy wana na ben kay peso kaya asang ko na ben woy na. Ngaya sakit ben ka ngari to kay apo ni ko na ngarili na ko ya de ngaya pa na ya nang tamero na be bugin te buwan te uya. Ay bugin na mino ro de meton nga panahon ni Ewet na ko mi. Kain titiramiang, banamay, titiramay yagi. Mayo mainugu, karaw na mo na bakam na nora kaya kandi sila gimana teka teswa at sinaparawakin na yun ng tatahidi kiyayo. Ay, gegeme, sinangari kita korana. Nakoya, tansani ng tatayo. Nanti, the preschool may korobu, ariana mga digibatan, nguwi na doon tayo di kayo. Anangari ko na ito korana. Pastongan po ni Bebe ni Roy, koraki. Sina Nora, ni Kauya, mua na Roy, tayo di kayo. Kanda batan dei ge kandu kwai me kurubu. Hey. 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 The one. Just hey. Hello, the one. Hey. Taeka yung goa. Etako para na Yesu, arebete ibu
Taku pai warai peina Beba he na tenera Nakuate kai pengagi Arete karevai Katirupe metambiongo Take it like it now Apeuna mai na tekanga Moe wara kirarikina Onge ateni anakaraki Oyatari metana Betina nuanga Etesiro Uwa parura niteka Menora Bentete Agyana Pai Yakanira Tewe Tenora Besi Karina Noi Menora Bentete Agyani Kyana Oina Punake Karevari Vaisinori Menora Bentete Iyata Benikirake Oyori Ngomomikoa Kipon natin ay takungay Ay punaw ay natin Pagkinoy may kariki Ay agi kako ahwa Meminera tayo ay kape Nang dorabe kayate Menora Bentete Agyana Pai Yakanira Tewe Menora Besi Kaina Noi Menora Bentete Agyani Kyana Oila Punake Karevari Vesinori Mentora Bentete Pai Yakanira Tewe Tenora Besi Kaina Noi Mentora Bentete Agyani Kyana Oina Punake Karevari Vesinori Mentora Bentete Rapatani Brisku Igorbu Igai, Kantapan Banami, and the Mero, Manuin Gunami, the Pekara Cristo, Wasara Katokai, and Kosusa, Basinda Banami. What a road did I get you? Itagupa, Saron Jawar and Kaka Siraki. I reckon the Game, Karikaro Yomi, and then Ataya, Ekaki, Royam Sisaki Day, or Erikero de Metaroy Day. O nakunan de kandari kangay antena tayo o irike kasian ari asan de giro ay irike gemay karikyo ngomiroy o dito yo sinang kanakuan kanya nakon tertag yang giroy ari ngaya nakiyaka di siragi dito iri kayo kampas sinap
Ay, punta pa na kami rin tatay di kayo. Sa kawata wari kita kami rin ako mi Reirei kakamdo kon tatay di kayo. Kamda ba ni rin tatay di kayo. Ay, ang gebong ye sisira kay ka arok. Sisira kay garang sikiroy. Sinakatayan na ban kaya ka na ba ma. Tamin tiya so inanon tatay di kayo. Kanta nga ba sinakayan ibubuk. Inanon kaya ka na rin sisira kay inanon tatay di kayo. Demon sisira kay kanna sinakaya ka. Unkan naman na Reirei, anong gebong? Asasan ka na ko yon, tapos, ito parang kakawag yayo, kaya pun na ko man na Reirei yos na, kana ko mo nga nanda yayo, kangay tekan de sila kayo, ako kurun Sunday, madatapos kada Sabbath. Tira ako kurun Sunday, madatapos kada Sabbath. Ano de sila kaya kurek, ay idang karabate de sila kaya kaya warak, ito basasan kadiri atuta ng gebong, ako na pa to, yaginang matata to, ikana ko ang gibong sina, sikatayan, kogeri to tanang antay kayo, pinangan na matata. Kanuan na, alas ka para na ko ang gibong, kim? Kana sinurita na pong kiyaman, wag na karawan to pong kana kunurat, karikan pa ito makurutuwa na, tikibuan mewa. Ane na kuro yay timuan pong, the first day of the week of creation. Timuan pong, the week in karikipay, karikan pa ito makurutuwa na, tikibuan mewa. Tibong nga ni Reirei pa tamo na bong. Nang kay ano Reirei kita na bong Reirei kita dani ko ye ka ko Sunday. Tamo na bong. The first day. Monday tekawo na bong. Tuesday tekatin na bong. Wednesday tekawo na bong. Thursday tekanin na bong. Friday tekawo na bong o Saturday tekaisu na bong. Si teka nga daw ta na etapa. Inanon na rada dani kaway, bangay rada dani kaway, singay da kokoro. Araray da indabong. Abay kada mais asita boroy. Mangay da. Sarana temuan bong pa Monday. Mga nakabandori ang dictionary, kako ta dictionary. Na dictionary kaway abanta na original. Ako na nori baka baran Monday on the second day of the week. Ena po ni kabarada dictionary. Anda mo ni kakawak. Sita ka nga na Reirei bangay ng kismondo ko ang kiyaman Reirei kaya dati ni kaway uri tanda iraratete awan ni kaya aray diyan na banakuntiya kaya ngaya sa punso ko na bangay do sa ikaw ay na bangay da turutuwa na matuwa na inanon tiya tayan ay sa siko kaya to tanang kanne kani kani ba ite makuror tawa na tagibuli mawe kani ka kitiota o ka nga ite teka o yai ite taidi ki o yai ite ngapong at tepong ina tepong kitimo ano bong on the first day of the week kani kani ba ite makuror tawa na tagibuli wanua Ikarika kiyan ng maran, o yay tetay o yay tingapong, at kawuwan bong, on the second day of the week. Sa sika wari na kayo na bagay, summarize ka naman narisas na, hindi na na. Tumakuro na tawanan karkan ba, yo, tiki pwede po yung mawa. Akarika kiuto, temaro ka, makay, ikawa, o yay tetay o yay tingapong, at katinuan bong, on the third day of the week. Nori ang bong ayo. Apon naran roy tanan bong ari pun temuan bong at kawawa tanan bong in karikibay. Takabongan. Takiban wabi akarika giman na kaya na ko ika maman ni giba. O yay tatay o yay tingapong at kanimewa na bong. Kanimewa na bong. Kita kanimabong. Karikan ba ito makorotawa na wabi mga nawa na kung tiniwi matawa na akarika kitiyama tari atam maniyewa. Yakarika padare ka are ngay esperendi ki mayay ata moye wa eri ki jama ta yai ting de tairi ka yai ting abong at kono wan bong nanu na ka jama tan te kono wan bong karing bahin kan de makoro wo te ki bana to wana ngon denua aya musira wa diaswa ito ki a full stop naru na stegen ng gebong gen a sabat Dati ang beragi itu kiro ya end ana magurin karigi bay. Awan na tabayar. Emosina ay kay diaswa. Reirei ya ay tabuya tinungwa pa ya ikato ka. Yon tepong nga ta kay sibong. Epon ko ako mag. Akian pong aki may main aki ono pong. Ito karo yon dayo. Tananin pa ikan na tinungwa ikan. Emosina ay diaswa ay sabat. Reirei ya ay tabuya. Ani tabay
Sinurang kan kokoro kan masaroran kan kokoro masandi ya pun kokoro masandi kana ono sandi kan nawayo teta yari usi ya Yesu anta pong arin temoni pong in the week teta kay ya tagin na kinda pare kay tinu man se pon tagin na bakano an arin temoni pong ni kari kay ari kari kay idiota pon temoni pong na ban na tagin na kay usi ya Yesu anta pong arin temoni pong ya pon tagin na batay pon an pon narana ya ki mga girik ya pon kana ko na bandaran anta pong are temuan pong the week. Gies pangay na onage ke yara kon tenden mate. Awa usi be kya bo yara ra kya koroi awa no ra desibu be ekarapin no wakino. Mantenden mate on gerin awai ko kun era patan te u pa ya usi Yesu nda ta yo. Te pong are usi ya Yesu. E pon te akin na para temuan pong the week. Ayare e pon ko ko ron ne. Te tabas ada Sunday ada manubong para benda tabas punta kay sibong ada Sunday punta manubong punta kay gipay on to pay para Taeka ena ko man tabas ena ko man Taeka ne pero sabat ano nun sabat puno mo sirawa nano kaya ko rin kan nakaswara kanano ba sinang kangay o sinang Taeka nandabong ani Sunday ada manubong sabat sa tabas ya po rin kan ano bare enano nagiroy deta intuk ari intuk yay deswan kay gipay kay suwon pong ngayari ano ito kokoro yung meron ng Sunday, matatapos at the Sabbath. O, anta kayo suwan pong ikasana maguriari karoy at yeswa. O, ito kimanda ng maguri ni Pene, aki, ekari kimani karoy. At yeswa karoy, anta kayo suwan pong tapuya, pag yun ang gito giyay manda ng maguri ni Pene, aki, kariki, mani karoy. O, ano, kaya kante sila kaukanta nga bayari, kabukam sila kaukanta nga bayari, ako, tarik, yeswa, kanano ba ito? Irang mimiri, kanako, aku kata ni patama hindi aswa mak hayang natay pa yan ako tarik nakoy dan tayo kayo me ito ba anda tuta na di kaya kan silak erang tamaro at riri ayo silak ari mo erang tamaro at riri ay may yaw si silak antay ay pita tatabas antay ay pita tatabas kunori ataru aki anano patuan nekana ko tebota gituan Akin ano ba tuwan tayo kana ko manaw mataroon na nakanta nga mana ko. Yata ya bas peniniya yara ko marakanta nga anta tayo kayo kaya punta bekak. Ayo makoron Reirei. Ay yagi kato ka. Gay ka na ko ang kebong. Ikas ko. May bugin na ba yata bekak hindi tayo akang punta beki yara tanong ora. Aw kanta nga ba tawa na nakanta nga deso ba sinari ay na ba. Si ninarana ko ano ba sinorian kay babunnak ya tibitak ya sinorian ta para. Yagi kita Yesu yagi kita tabas. Yesu ngero ko yapon tabas na banda tabasan ruka wa tabi mo ano na ko tarma urin ka to tabas. De tempora. Yagi kita kino yabo toro. Tama ko tabi may Yesu and maguri ate ki ban wo anana baurun tabas kurak. Ndo mantap. Ano no pun nakya tibi taki. Ili yari ili ka kini ka ngai akya tibi taki. De tabas. Ngayari ya mo mangane de sila gayo. Oya ya ka nga, anipita kita tabas. Antay, ay apita tabas. O sa nakain iroro, ya hindi tayo kayo, kanda nga ba, may na ikanawan na tatarututanan. Busiya tamay na panaron ito, tamay tiyaswa, it's kayo na no yan tayo, bako nakaparam ka, nakoy na ba sinota yay, yay sila kaya mo, o sa ikunan kaya karoy, nakon na nung, mapun ko ya, kung nanura kaya, nanura ko tiyaswa, papunong tek, and at the end of the day. Amen. Kanori, okay? Ikangay. Yato kita bay para. Aki atibitak ini kaban. Nano nang kay sinang ibahan na kiuko kwenta bay para. Pasinang inori bay ay kari ki manno kono na ba. Yan akon the history ngan bay ay kari ki min tetayari. Para sa nori aki ante bay para. Matabi nang kakao kin nakasika tabi na ko bayan te bay para. Oy ay te bay ay kaman te akin na the brabisel tanira. Ay kan katiri ante te yo ta kami bay ide kire Depay ari tiyakin na tani yarari, depay anapitak. Ni Bong ay kakaisa. Antay yabita na tabas teso, ang kaya po nagibisa teso. Marak, tamakurot tenuwa, ono wa yaki pipitakin nga yayo, yaki pipitakin teso. Kaya po nga yang kayasan karawari ba, po nga yan na bandag ito. Kasi na tiyakin na Yesu, nabira tamakurot tenuwa, ano ay wana na ko na ba Kristo, kung ano, ang tabong ngay, ang nagitok. Ano, yaki pipitakin na pero ni Yesu. Kaya ko Yesu e punta sa nabayay ina pun nagi ko na ban pitagi ni karo katabong ngayo iri ano matay ka grisan ay kangairan ni kapan
Dahil kayo at anong tangirira. Antay yapit at tabas ng kayo, agibisa na ba, abotoro. Sinuri abotoro pa agibisa na. Makurin na mauwa, maruwa, o Petro matahan suwa-suwa. At akaruan, diba na ako, kangay, iriran na nun, kaso ano ko niran na nun yung amata. Nano na, Petro ikay, at abotoro anong kikinag. Hindi nun demands, itete, pero sinairan na nun, kaso ano ko na, sinairan na nun yung amata. Punti aswa, akari katatabas, o sinabundi ay niriyan. Sinabi may ribaye kam. May ite pa ya kami mi. Teka na kinundi province sa tani ran tamako ani suwa teki pa na wabi manimaw. O ayo teka na kan na mimi bayo. Ida kira-kiroy. Matipitak yayo. O ane natong iteka neka na ko tuwarang mandiri tatak. Ano mataki ay sa kinakamaunay. O na takwin ano na ba? Inoniki tayantay. Matiswa. O na nga ayo ina kaya karaw iti sirak at abaka kinata yayo era kaya bitak antay yabisa ita ko tata kayo yay titaw te ka tuwana ano sinako yay ba yan ano sinako ay inoni kita yan tay matiswa titay the time sa tayo ba ide kita madubong the day yeah o deswa bunna na swa deswa no the time man kita tayan imena inanon deswa no yay ba yan bitak inanon deswa ay ide kita matitay o sa tayo matapay, ay kaya matatay, punto pong. Ibitag iya, tabas, kano na iyo. As maruruwagin na tayo kayo. Kanas sinura tani yara tamakoro isua, ayo pon ritan do yara riri yara simuan, riri yain, demuan tayo. Ari tabuwari, ilong nebukana tani yara tamakoro uwa. Tani yara tamakoro isua, ay teka yatanan naman, ay pon correspond naman, sige tabuho naman, mabeke, araw-araw tau teka kiyawari. Ari sinuri ang kwantani ara uwa. Timan na ratakaman bunde tau teka takawa yon tep. E nakakokoro mauwi ni kaban tani ara isuwa matenua. O nakakangan na ba ni kaban man tuto manururu. O tekan koro akitangaw na koron timan nan. O makarikam tayo warawaran. Anatira kitangaw tuwi may yon tepan uwi. O natira kitaman na imuya. O nakakoro makirimu. O nakapakayawi. Akitiniman. Sa sanori ang kokis kabaran ako ang kwa tabuwaran ni Bukanatari. Pa. Tapon mo ang tabuwari, tangaon. Arias was pagi, Rom, makorokoron na urap ang tabong ngayon, ay tauta kay katabuin na yon na urap. Guess pagi di empire, Rom, ay uruak, ay man ako, ay divided na akong tabuin na, tiya pa nung Sasaan din na nori yapay kan, naramuan din arang ka, kano ba ko din nabantayan, kokimis. Antay kayo, ito manarik, kanang manarik pa yung nayo tarikigin. Nano na, ipokon tau teka kita ngawin kaya nawara ka mayon na urap Yay tuwa na tau teka nawara ka. Ipokoy ya. Nakakoro, makikin ka ba? Inapon kakoro aron na ni ka ba? Inapon kakoro aron na ni ka ba? Ang anda ba iya kakoro sila sika kina sa akin ang dinano ng ka ba na papunta riri ya bubura. Asa sa nori away kay? Sinori tau teka kay? Napon kani ya kay? Tanan visit court, Spain, ayo Spain. Tanan vendos Ikamaunak, Suevi, Switzerland, Portugal, France, England, Saman, Itare. Si Tenua, ikate, akin nagbaka maunak. Nararay yari ako. O ay kay, ikakamaunak. The Vandos, the Ostrogoths, or the Reirei. Akin mapinurebe, tautaya kay katinuay kay. Bangki wala kita tautaya katuwa na yung mayon nurebe, may buko yan, kuro kita buwin ay kay, tautaya katuwin. O na teki tenua. Tau teka yung mana. Kapakaya. Ini akin nagbena kapakaya. Apakaraw yung kan ni. Tau teka. Ay ka tenua ay kay. Nuwara ken. Tau teka. O teka ni koro kita ngayon na natira kita ngayon tuwe mayon tiya banuwe ay. O natira kita man na imiya. O nakakoro. Makiri mo na rin apon kakoro. Tinte tau teka. Ayo ka na wara ken. Yay kakoro na. Nakakoro. Nakabakaya wea. Agit naman. Aki awi ay kay paniteka na makurun tani na tuwa na anapun teka ki may unia inapun kuta ki may wakay punta siri ako na kora detay man teka na kita tibutak yan kita tau teka ni pa ngaya ana pita detay madaswa ay ani pita na swat yaso tani ra tamakoro anu at bimawo enang tubakaki ni kabakaki on tano
anak wawat yaso. Punna anak wawat yaso ang mantinan eh. Yon, desu ang matatabas, inang bubugi daw yon lano. Ni kabakak. O anda ta ba yan ang kakangoras na ruwi. Iya kang andi kita bitag. Mandatabas na kon Sunday. Ayo ta ba ya kakawak. Sinang bonori ba? Akin ta ba para. Ma sasan ko ta ba para ta ba ya ta akin na bitag detay. Padisua. Detay ya ri ri matabong. No na bitag itabong. O the history enang bon backup roy ni kamatoha. Tabayar tayakin na tabayar. Ano tabayar kami mi bayar kaman tayakin na Yeshua. Tiyo mata. Yapon ka corona no na inanon debitagyan. Debitagi man tataba sa konsente yeri kintiero akaraw inanon tatayaman. Saki the change enang tabayar nga woo ayan ako na yak. E gradual hindi kita the change debitagyan. The tuta na yung tuta ni karakwa. Ito ka na baratawan, ayan na una na baratawan. Nakakawagin again. Kana sinura the Bible encyclopedia, the makoro, ayo the makoro book the one ang kawag, they didn't pa ni mawa the one, yung John Eddy. Ay tako, tapos, titekan na bire, ako at mo sila. Sunday, buntira, yang apikan na kung tumuan bong in the week, ibukin na papunta bong, nga rin mauriya yaytay. Tibuk, bugin no nap. Okay? Ay kakanuan dibitag yayo, tara-tara dibitag yan. Parang kakawag. Ilang ibabay na kita mauriyan tayo, riyang wa, kain na ikubitak, kain ni baboron, kain ni boso, kain rom na. Ilang ibabay na kita mauriyan tayo. Constantino, ngayaroy, tempero ang rom, ay inikira na maroon dibitag yayo, tinibubwa, unawan akong, tinibubwa may suwa. O, taba, yerig, takawan sensure yayo, yayan ang mga tempero ang rom, Constantino, yung tero mauriyan tiyens, etay. O kani matatami na ba? Yans, tamin tayo. At yans, yon naman eh. Ana siring aki, ekoroy, pamanin room. Mayayta ba yung ekoroy, konsensuno, kaya katay, ni kasito wana, timpayan room. Baya nga yung mamana ko tatayari. Yung mamana ko tatayari. O yung katay, ni bosa inanon tatayari yun. Ni ko sa. Pinakangani ko tani ang paya, konsensuno. Tiraro na ko nani ko tani ang paya. Ayo, tapaya, Ekoroya Constantino. Imana ko patanan barbarians to ko na katanan biyakan na kisinan ko. Asway din inanon di kare sa nigrisan na riyan meon tatayari. O Constantino, gisan day naging kuamana tangan ni buwan ng ondero nigrisan. Na ayo to bayari para bunduay bundebiyakan. O puntata na yan taro mauriyan tay. O to bayay yang yan ang bus ng karakuyay kay bayang anay kura na buton na mata. Mana sapot. O to bayay karoya. Ya karawa to bay tuwa na. Kung nanay yaki sinanong kaya tinanibikan, ikarinia. Inanontero. Ano tayo karoya Constantino? Nanapong tayo kariniyak. Ayun, tinungon ko Constantino, dito po ginungon ko Constantino, AD 321. Nanapong tayo kariniyak, kaya mo sila, watan mo si Mama Taki nanon ka, o nain tapo no po pa. Yayo tumuan suwa. Karoya ginon Constantino. Yon tekan, dibitag yayo. Inanon na bang Constantino, awaka hindi tagihay dito, teka matiero. Ano pang tempera, Rome. O tiero, arin mo na yung Rome dito yan, aka hindi taging kay, nanutuwan ang kay, nanuntuwagi, ayun, katayan, ni Bosia, mabikan na bagay, may nasinanok. Ibugin ka raw tayo, kikirisan, bana din yan nun tiero, kikirisan. Tapos kayo, ugin ta kayo, the Catholic World page, dito rin ba, ano buwa, orwaiwa, ari, eboresa, ni mas tanga, ruwa, mawa, kangay, teka na, tay punang siya biyakan na mo. Mayay tukuwa, kaya na smatuwa, inanon tay. Ari karigyan na babatakan ni kina, ni Borau na ko ni Yesu, tayin tamo siroy. Ano po nori, ayo, kanuan, tukorobo, kiman, di kare sa, arang pupura kaya, arang kakanda doon tatayan ni room, karoy, ang mo nan kakaroy, di bitak yaw ayo. Nanon na, tayari, arang apon na iya pa ibiyakan, enang hindi kibatahin, tiroy, arang punta na mo siroy Yesu. Enang hindi panikirisan ng ibay ano pa Yesu tatayay. Dito na yun, mga yarate karisan na bay kay taran na yakangay. Kawakin hatiyara ni Pikan. Inatay matukan katabuak yuhan karoy ruwak. Mga yari ayapong Pikan na Sunday yari kaya nita kinakon bata. Yari kibaya Sunday kirisan. Tabo. Nako ni Yesu. Ante ako rin hayo. Di karisa. Akakan na tundabungan. Di karisa. Akakan na tundabungan. Akyan na nawi kay. Neka na ko dito kaso isi katere baye kapon tiagin sabon katere baye kapon tiagin papon kwawa openes counselor irori ke yan the counselor the one abon nang nadot
Depois ia pun karo ia ti kare so kama tuaro ti change ke debita ke ayo. Nda tabas 325 iri ke ayo ndene bubo wa wi me wa 80 mu ni Yesu. Ata ko kanwan de boro ya yon de bo wi an de councilran. Ari ay Christian nagiri ki bayu tay. Are nano na ari ay nagikawa kina de tabas. On nagikaro ato by the one on Saturday. Mari ay karini anabong duya. On kay Christian ngaya ari ay ingkana ko na nakimagurin de bongan. Ada yang muan dan doro kung kay katabuan Sunday de dayo ba nang akita maguri. Mangkana ko niya kin katutong iya yuta ya kanano ba ko niya kin katutong iya yuta yan kao kina Saturday. Are de tabas. Are man takari kibay. Awan na kay nak mayroon Kristo. Ito pa yayarik. Inanon durong anang kasuaya kag anak kay nak mayroon Kristo to kaya anakirin diaron kirisan. Ito pa yaya kamatuakin ako ito kaya kaya pun kan suguna ba. Ito kuwa wa iro ya yutaya. Kawagin na tapas are mangko. Tani ray su manema ay na taguinano na penoni kita yantay matiswa. Kaya pun ni siroy. Yoy karoy detay. Ay pun kamatua. Sinanuri yan atak. Ayo kanuan di. Takatakisimo. Hindi po ginaba, ayo, the converts catechism, of Catholic doctrine. O ayo, pun sila gabon kata iyo, ay mga pun kaya kati, kaya rin sa nakakanda to ayo. Which is the Sabbath day? Yung nga, tabong adatabas. O ay mga pun kaya ka. Saturday is the Sabbath day. Ano pun na natak? Wagi ko na kami na, ay pun minang tabok. Ukunahan ko riyan. Yung ganawan na iyo, apun nakita ka nga ngayon. Kasi ito pa iya ka, ikangante, yakin na iyo. Yera kakangay ke puta po niya yan ako manakanta ni ngayon. Tapos na mga bunuri na naririnig kay pa yun na ba sila gituwa na ayon kaway na sinakaya ka asway tugi kakan. O kakangay rin kinaitan nan o bukin tala kay sa kaho kina Sunday o sagit tabas kanuan na ba takatagisimuan o ita ko kaya kan ipagina ba tekare sa katolika yasan kaya kakanaton tebungan naman Saturday na kon Sunday. Ano debitagi ano mata Yesu ay kamdang dahil kayo yagi no kami nako ikateri ato ko way kay ari ka man tiagin na the province sa Dani ra ron Yesu at tiagin na ron Dani ra me eka corona no na tinong ron non na ba mata payari karoya di bota kayo awan ipon kateri inanon na bukit the encyclopedia na ba o ayo na tiak ana encyclopedia na ba ana bugina ba ndong ron anang bubra titira ni ba tebupo ni magbimatano volume 4 Tekare sa imini bitakin ta bong inumusrawa man ayataba si utaya kahit pong induwi kinakondo mo na bong yakari ka na ba takatenuan siya penang nano na Sunday ba't na pong nga tabo ayan na pong tuwa kamnorang ko tabong nga ako na nga tabong nga tataba sin tabuya uno pong nga pong inumagod men kasama ko nga hindi tayo yakawe agi kanuan na ba ay Sunday yan ano na kinakon Sunday ba enang hindi ba tabong nga nakatabuagan ito pong yarik ano matatiasuan tayo kayo Demanda na ba tiyo amata ng atake? Bago ako man kare sa iyo, atake ito ay bakaw kiting. On the book, Catholicism and fundamentalism. O ayo, tukuro po kaya kore ya duway. Yaki kan dahil na pun kami na nung makamdanori sinakain dahil yan nanon detail kayo. Tanan fundamentalist, ano na nagtukurag, ang atin ang tukurag, yaki puro tayo sa nga anang katayan, dang isuan, kura-kura yung tabayo para, ni kahit tarati kare sa tatayari. O ayo, tanan fundamentalist, apoputang intermaurin Sunday. Makaibon na kaya kawawanan da bay para. Ana yay tububutag intero mauri. The Sunday daraya. E pun tete tubutag yo. Ne kinako ya tukura kay karang kan matuto da bay para. Ay suwang ya. Aka nga butag o kaya kaya taya kan da bay para. Akya dance tagakuwa. O ana da bay ya tayakin. Eta ko Catholicism man leita na the Jewish Sabbath kaya ayataba si utaya. Ketobong ino mo sila pun Saturday. O punti kare sa Katolika ay ipahiri ba Sunday enari hindi ka tabong intermauri bugia krisan in honor of the resurrection. Ibugin ka rin yan temangaus. Hani tukwaway kan kadirian dadayri kayo mananong tangiran ako kami kami sa sirak. Ang kami ato kamari na naban ng ora yarang karaute ka na ba. Yagi dore itangin ay romi ma au kanta nga padyaswa. Inako ata di kanta nga tamaro kayo na ko iron. Ngarawan na nga niya, ngano ba, kangani kay ay kay pun kanu on days 3 apon nagya ko nani kay pare pun matuan tanan ko rubok ko kakay apon ngay. Kaya apon ngay. Kapara apon ay sa may na ba kaya kandi sila kay sa akin kenda na ko ri ba erang para kanu on bitag anya kangani bitag. Etagin na tani na ena o ti karesa
Ari ro mari ekarawangan nga ginaro iba pun nga yay makana ni ko nan biso atapon yay makana na naitera na atapon na para para dai do na sa mga pun ori nga ni ayo do ba yari takadenuan sa sila kinga sa amwan nan biro man narata yo amwan nan ko na ba ang awan na ka arapat at the main part na yayo de dire na barang sigro ndai kayo takadenuan ka ngai iro ali dire yayo ayo au sa sila ngoi petero at ba ayon de ba ayo nakatiawe karisa tira aran teruan erang sikiro ay desiragayo. Nakuno desiragayo sa gimuan kanuan na Reirei. Nakuno desiragayo sinakana ko ay min nakon na Reirei yarin ngabong. Panakon degen ting ngabong ang nauna tayan ba yera kaya rang ini mais tiaro mati karis. Banta ko ang ora Reirei nakon degen ting ngabong. Ay min nani kana sen kana ko ay yes pa ko nani kaya kangan na yo. Nanon ayo sinakasuko nakon min na Reirei ngabong. Ay kaya kana bangad na erang sikiro ay tatawam sila ngoya ko sila yagi maning am sila ano ayo ki uwa tetay desiragayo. O yagi na ba sa ginano ba yagi kanta biya kin men ang ko ko ora sila kan arang sikiro ba kakawag pare ni ka ben era aspen noria punna no mata desu ay kain ka ben ngai aspen gigiyag ngai ay ka grisan sito wana ora mek ilon desu aso ni makin nake kano ba na yai te ko ko ri merana nan pai ta bewa punna ra pai ta tare ni san era kai ko ka ngai era kai ka ngai ara pai punta kaya sira iro ay ta ban ta ben ta maro nuaki kanda siang sino ra ta ben yan sirag ang atat siya gawin ngapun siya kin nakoida ngai da kataan ka para yarang kami ka anti ka resen kai sibong kai kamagi mamaye sila kaya lang siguro yan kamagi tayo kan namimi ngai da tan maye silang bakwa ugi maana sila kaya siguro ay asan ka sa sika kan ka wala gan tayo yara kai sagi mamaye ngai da kan anti ka resen kai sibong temuani wana temakoro ana to wana tegi bana tebi men mewana on tebi mano yes yan ay nabagi boy ka uwan tayo kayo bas na sigado na payara kay sakaraw ayo erang sigiro ay desira gyan amna tay tangira on tiep o tay tangiri na papain no on tiep ngana tangira on tiep ti amato ay akin me na tangira ndeta mayro na papain ka ba na ikana yon tiep na kay paparu terabata maya kay paparu mata makain ka tong ande me way akiri ki mayro ndeta ma marik mayon tiep kanana ba kunano na tamayi ni giribas kito tamayi era de Swiss kito atera pun pain non dia ben ka ben ba kay sa ay pain non dia ba yari ki mayon dia ba agiri ki mayron dia so ari ki mayon dia ngai da to sa para pa kaun Swiss ngai da kay ni giribas bari ka agi ang ara music gen yes para mo gitu gure de kita agi abe bo de Swiss de kita ma do gure de mapun nak yang wa o siya era ma yeni giribas as tawan garwa de bongayo makanano ba nga nano nak kay de mayera nano nak ante ba ya kakawag as nanori ante yeyo ba ay kay pain non dia ben ka ben ande po kinangay na si kataya nga sa kinano ba sarang kororoyo ang sikiroyo yung deso mara kaya na kon takanta ni nga at maro ay bugin deso agin ikarasa tamakoro ni mawa tigi ba na tigi merwa wana kon wabi matuwa ay tako awabot na taki na makurin ako tirapat pati binin ni bure taka mayra taka itatan taka riyata bowa tatabunia tayan didibay taka unteka tayan tawanan tayanun tayan kakarabakaw tayan raure, tayan katay, tayan bakandang, timamanging, tayan maye, mabay karon bay kay na. O yung mga swangin kami kay na yero kay swangin na bangko. Aki konahan ka kaya uyan teswa. Aka nakakaroy bay kay. Amen. Eh wari ka aw ka ba kauri. Taruwa manaw tay kayo. Patabay para. Eh bande na ko ilan tayo. Pay kura kay kay nga ba ne. May entiwan na ba yun nga ba ne. Punna na pa itiwan na ba. Ay na ikagirisan, ikataan nyo mag arapay na konteso. Kuwang kita ada Yesu. Antay yan na nga lagi. Tipe niya yung antay yan makorona na yay. Kaitara. Angan kaitara. Kanana pa kaitara. Awangan tiyaso. Kanana pa tiyaso. Amen. Sabon ng tiyaso. Kaya na pa. Kaitara. Sinapon ng kanta na pa. Antay pa. Harapon na pa. Nakakawarir ka na iyang ay nanundot tayo kayo. Para ka ba niyang kanin ikibo? Yon di kakanan mga yay ang kana kam mamarak ang kana to kamoy ang kana to kam karota by the one ang kam nakaroy bahay ni kadan ibugin na buwagan teso kanaro na pa ko kakangay gi kuno buwa teso ay naro ati agyan wala ta bayan ang kakawak sinatare sino buwa teso ay kakawak tenin mare sinema tiamara gares kanna terares karoya sinana buwa teso ay anda ba sin kakabayag Darwa manaw tayo kayo na misusrak
karena ba to yes pena ko no te ka mara wawata na tuta na dai au kanta na ba deswa ina ka kapayin kami ina karang unan rohan ka ba na kain ko ko to ko ngai da ai kai inda tai dikai darap pam na tigeroi era pa te tartak yang iroy ari asa ni kana kwa te kaya kan sila kita iyo ay tago ba tamin siya suay buki na ni kunan rari ni karin na ino ni ko taira inon tadi kayo sinabusiya kanje tu grupo na rin tadi kayo pa ana kamay turo amin te sila kita iyo kaya kan sila kita iyo sa busiya kanje tu grupo na rin may kurbu kama kaya kina kumuhay kay kama kana ko nami ito kuran ay punna nga nabi panahon ni Bete kana ko te betuan soy mga kasi kay ko to iro kay enang ina ko te kawan tayo ni Borau Inanon te Taeka na ko may karakia kasiyan ari asan na kay Rome kambasin na ba sabu sumaya ri kande to grupo na may grupo kambasin na ba Hey, chest. Kiribati payera imetinaruyay kosuangay panangangay ikapelit dewiya kitang irigong kay kariboy paitateu wairariki yatayabang regente mel kanako menairo akwariki pauyani neyo Yesu ayawe ngayay ponte neyo pati neo todo kanikay kaya ngangay na ko'y di ka Sakinano menano mo awe kaniki na yaro nakimengarari nakibeiro Amay sigaw ay kinakuyay may meron ka na kiyakoy iyataya pa sa kinarome Punano mo Ang kanayay rikite kawayaw Anate mangkoyro Para babatate kaway na karewari Nang kanato away kawaw Ang napakani mekindo ni mekiniko O teka baya are kana kunete mo Aku nang toto kani kai ram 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 mayroon
Putine tintimiu Patimil to ganigay Kaya ngay na ko'y nigapene Sa kinano mo Awe kanikit na iarop Nakimengararira kideiro Amay sikaw ay kinakuyay May meron ka na kiyakoy Iyat-iya pa sa kinano me Kunano mo Sa kinano menano mo Awe kanikit na iyarom Nakimengarari na kideiro Amay sikaw ay kinakuyay May meron ka na kiyakoy Iyat-iya pa sa kinano me Kunano mo Iyat-iya pa sa kinano mo Iyat-iya pa sa kinano mo Sa kinano mo Punano mo Kanda patani ni ila para tang manawen ko nami yan. Sa ginano menano mo. Hawan ito pa yaring nakakawag kin ako irang ira kana sin Joshua sa kalimuha mo na nun de Joshua amin ang ira. Ibugin na milong orongo sinangiro kon tayong kan are enang ina koroy kanuan roy tetay di kayo. Kanuan te Borau ino di kayo. Are atuna kinare tuwana te buina. Tuwana men te buina. Ayare Kekeme panahon kinaluan na koimi kante kaya bayo kana kam to iro ay nang inawat ka ngoran tayo ay manas na rinnak ino de kanon do de men bad dai kayo ay sina busi yari kain na ko ay kay ba nakana ko lagi di ay de tutan na tay de tanong ora tutan na tay ba ay pa imetang ayo okay ay manas na rin na ko non de tayo di kayo kanon na program tayo di kayo sina busi ya tamin Joshua ba ena Ronira ino tiyawa sinang dinawayan tayo sa abu perangin taro tamera Joshua sa aro kon tiyawa ares nang ngora kinayay kanuan na raporaw ino de ra kawan tayo tayo sa abu siyo ko tamera kuna Ronira tamin merori kuna kaisakinan lora kuna kaparaya raburi ako na busumay na panasimay kaspungay de metam ino tiyawa yo kakapaya to wari na tiyakin am tiyaka ron ang tamin merori angan na tinikodi at ako na tiyakin am tiyaka na ko na mem kantani may nairurang ay tanong ora pa sinabusumayam tiyaka o na rigi pa kay dira ino tupong tuwan metuwan o kay dira na ko nam kantani Ronnie na may mon na yo Joshua ni karukot tugin kakapaya na bet Joshua kaya ati metuwan nung ora di radio online Facebook YouTube o ngay da kaysa timetuwan nung ora ni tabali sukunan nung ora may Joshua o ngay da kaysa binilabin ko tayo Pasta bubusi ko ilon Kristo Yesu apo ni ngay araw oras sa kamay kawara kaniko. Amen.
Inanon narandara uya Yesu. Kan na ni maurir kin tatay kaya yara korak. Tatay kaya yung anong kokongura. Ara ngurong. Ika kukuray. Ora kanta ni ba nere ke bukang manang nababagay kanano ba kung urara ay ako kaban ilo ay tiya kanan kaban. Toya itay ako san toto nak iya intakangan titare. O ko punta tare na pa inanon na mouse ay mga kaya na pa mo na ako mo taraw mo ay kay. Ako na nere kay takangan teman eh. Korinano nan tepong ako rak sipanen din nanon takangan ayo. O tatay kayo. Nanganing kami tiking, na kaya katakangangan, o kanta ni nga, ba, enari ke buo kami ya kam nakataya. Na yaron na napunta na ginoon Jesuan, dahil kayo. May nasuwa kinawan sa pangkarawas na, pusiyari kita amin na ba narooninan, dahil kayo. Tamara ko mo ang tamak, punambay tinapo, kaya punambay takaroi-roki. Tuwi ako punta tayo, papunna kaya makaw, punna kaya wana-wana, kunan ka para iyam, teka. May bukin na pa ako. Kupunin mo na ako mew, ikay teso. Sa busi ko, ono roni na nun sa pangar. Kakapayaya, mamatan ka pa na ikay. Ikapan na kung nunguran ng tekan tatay di kayo. Kung nakakapayaya, mayaw suun ka pa na. Inanon tatay di kayo. Kapayaya, inanon na, unguray, anakin ng teka, inanon tatay di kayo. Benari kipatapaya na nang nakakawak, inanon na mew. Ananurat ako, kanano na pa, akapungan ng teko. Ano teka kinakantay di kayo. Roni na idong tamim, mangkay ni karukat pa na basta na ko'y mayroon ni Yesu. Amen. Si Dima tuang kayo ni Borau nanon tetek. Borau nanon tetek kamasa na anak teka Yesu step ni Borau yan kay tipi mawawa tatay ka sar kung kayo narakawa ara na ba siwan wari kita tatay ki mo na yo namita po ikay. Iyang waron na ba taw babikis mo tayo yo kaya tayo na pananuya kinapay kanya. Tekyan pa yo ni kapane inapuntang ni kakapayag na nateka Yesu. Ikato tayo. Ita ko tekan na ara rin tatay kayo. Mente tuwana mente buina. Tuwana mente buina. Tiraya na nun na tuway. Tiraya. Esi na nun. Nanatayakan ni kanana ko Yesu. Oy kay kam na nakon ka Kristiyaniya boton na matan ka banayan babesito yan ako nanon naranteta matinas matetami error hindi ya pa nakapanipay kay suwang gamintaw o noria yamin man na paydo min buong ka panen karukotokin non na ano ta kanana ko mga nasinangin ora aron pa uto ka anda kanana ko ayo yan ang kangangan
Irawat teman ya nakapanya kiye. Irawat teman ya nakapanya kiye. Irawat teman ya nakapanya kiye. Ito ko tetek. Antay romi ya kan katia tetawa. Nakita kata mo. Nuwara ka bono. Imain katia ando ba ito wana imain nam karikira kita wana kuna pundi ay mo antari mo am kata naman. Pena ka nga irawam ra kana de kemayay. Ante pa yarang kakawak. Ngayon, tatay kayo, sinakatay yan nuraro ng kabungan na naman. Tiyaswa, bundi sa babae de Roy. Erang natay bay. Ni kabungan na, ni kaupay lang. Ngayon, ay kaano po ito naman. O yasan ka na, babae de ibugin boto ka ang tuwang kiryo. O tani maguribugin tuwang kiryo. Sinakangani ka mewa de misinari. Sinakangani ka mewa de amate. Maguribugin tiyaswa. Inanon tiya ka rin. Ayo, tiking. Sinakaroyan tayo kayo. Ang tatay askaroyan yo. Tiyaswa. Kabayay na. Tuwana. Mandabuina. Tuwana mandabuina. Ita wana teka deso ni merak de makoro tenua. Brabe sa ni merak de makoro tenua teki bana dabuina. Kam nakapena kabuyan bay nurakin na ko nanon sinikay ko bay. Paya nga ni menatya marakin manebew. O kam nakatayin kay naipon na teka yo. Tapota. Paton nakaugi metaruan. Nako karawa. Nako imi. Menura kinakakabayami ni karako akide kenin nena. Amen. Round tayo di kayo. Kamsuay ka tayo. Mayo banti teka. Kamnaura kini kabuyan pa'y. Nakundawaw sin kayo ko pa'y. O kam nakatayin ay. Punna na teka iyo. Di banti tayo kayo ay aswara. Isuang ira pa sinakataya. Hindi kabuyan pa'y. Pwena ka nga. Yera kayo sinangang na kundi aswa. Pabugin na ba tiya aswa. Ipay-pay ni ka ba ni? Ipay-pay ni ka ba ni? Punna na pa iyo, apa na kumakanuay, ano na tiyakin na tiyaro. Noon na pa, makia, meka, ano na, pangkuya, tiyama, tawa nga, tiyama, ipay ni Yeso. Ipay ni Yeso. Ikamatuay kay Yeso, iyo, tapo, ipay, napa ni kapani. Ay kasi takay, nano, titano ayo, estite yon ayo, ipay, Yeso. Yung nga, ito ay naun din sa babag, ito nakakatakay, yaka kansa po ito, why, payat, na rin ayo, ipay na para tapo ayo, Yeso. Ipantay so opay atan ako. Nakanawanan ka pa. Ipay-pay naman kanuan tari mamaraw. Kadubi pirayo. Ano pa iti aswa tari mamaraw. Ipay-pay naman to kora matisirawa. Yak ako ragin. Ano pa iti nimewa. Dibui, tuwabui, tinimewa yung science, tituwa ng tara, tuwa ng tara. Ano pa iti aswa. Round the tayo kayo. Ano ba yun na ba? Tinimewan tara, tibuin tara, tuwabuin tara, titibubuan tara. Ano pa yun na ba, Tiyaswa? Ato sinang sisira ginikangay. Nano na po na umane, ay kare kaya man na uba ka ba? Imakuri. Ano pa yun na ba, Tiyaswa? Tiswa ka, ito makuro, ano, tigibuan na tabi may suwa, ako kangay, nanom, inikit ba yung kuragiyay, ni makaw, makurakura ni Bew. Nakunaura nga iyo ay aswamba puning ay ang ko tuko ko na ni karikibay. Amen. Daw na tayo kayo, kung natago ba payong maya karikita man yan. Kung natago ba payong maya karikita ni kukukansiki. Itige! Ay yasak. Tiyaswa yung ko tuko na ni karikita. Tiyaswa yung kunahan ng ko, niran tabure, nanang kanak. Buenas. Ay kay bias ko nang teke no sila giyay bayar Tiyaswa kana bayan ba Tiyaswa ay ya ka kapaya ya karere ke buning ay yang ngani da ko nan karere sa to ngai da bun kanwan wana da aray yang Tiyaswa ay ngani da ko nan karere ang kan nga ano nga ya bun bayan ni Tiyaswa o itira bay kana bay ni bayan ka man Tiyaswa ni muyangaran naraw si yabara akiara bay akiara man Akiaray ka, akiara ni, arapin. Kaya pa ini, Tiyaswa. Ito ko tuman simotiyo, anatay ka na kon, pero rubo ka simotiyo, tumakuro, ano, wate ki ba na isuwa. Pasyag wapay na kon noon, tiyap. Round to tayo kayo, kaya kung manubungiya, koro ko ni pipiyakan. Ubungiya, rin sila mautang, koro ko kunurat yun na ba, akiyan pa yako usang, kaya kumwandok. Ay, tapon na kaya. Ikaw ko na ko ikay Tiyaswa, pundak yan pa, kaya kumwandok kung yun na ba, ito ko na yung mina. Pasyagi ko na ito wapay mayon, diya ba? Taray ay mga tiyakin na tigipanin mo yun.
Ay ka na sa mga nang kumayon na ba? Ayo agi na ba pa Yesu usa. Tira ako na usan tiruan meta kana kono. Ang business ya buburakay. Kito am mouse to burik. Yeah. Kito am ka ki am repo. Kito am man hindi pang kaya kuro sila na. Kunang nga ora ko kami ni. Yagi man na hariya to. Imenan. Diyaw stuwan ang kangaya tayo ng mga narik. Sana ko nanin ang diyaw stuwan. Tuway, tapako ako tuway. Kana ko nora tibiban na naus tuway. Imenasan da payari. Imenasan da payari. Imenasan da payari. Isira kakin imenasan da na ni biba agad. Akaririn nagi. Nayamat ang tabong hari. Yamat ang tabong hari. Ayat ako tuwari dari na. Shhh. Ay kawara biba ikay. Gitoy ko na kay nakabungan. Wa bundaki ko na nakabungan. Wa yan ka naroon. Sino kung diyan na ba iyo? Wa kaya ba sina mga nako bundaki na ba? Amen. Punto ko wan. Bunnan. Meron ka kangay deso. Kamna ka pa nakabuyan ba inuragin na kun diawsin kay ko pa. Bayang ani menat ya marakin mani daw. Deso at ang dia ba sinakakabayagin baya kemen. Ekakawa ki pa sinaira na ron deso na iyo. Sinanga kabuyan baya ki ara kay do. Sinanga kabuyan baya. O kam nakatayin kay nay bunda na tayo kayo tapos nakauki mataruan ako karawan ako imi manura kinakakabaya amin ni karakwa. Aki dekin nanay domi. Ano na tayo akong suskis? Ano na tayo ako kanon ng kapat? Yung may subog. Yakin. Yun nakinti ka, matira. Pati aswaya kakapaya. Yakin na kayo mo anin na nairom. Ito ko diyaso. Aki ako na nikatay. Pasaki ko na nikatay diyaso. Ito po katay diyaso. Diyaso ay abon dede na am nakatay na. Apon nikiray daw wami kabuya. Ito ko na takatabuin. Akam na norya. Pandanura kinatagakapay may karawan ako yung mini. Karakwa, kuwagi ko na nga, tao mo ayo ba? Arang sinarap ay. Ano mo tahan ako ayong ko eh? Taray. O tirahin nga din, takabuyan ba iroin ko? Inawa may sina. Takabuyan ba daw na tayo kayo, puntuan at takatabuyan. Tuwan at takatabuyan. Man arakaririk. Inako kabuyan ba yung mandatakan na pero masa. Ano na? Takatabuin na. Are na baka na patabuin na ampin. Tuwa na ko ako ro. Paano pa iteso ko na ko ako ina. Kanano ba? Tabuin na tatara ay nagilom. Kaso ko tuwa na tatara. Paano pa iteso? Ani? Takabuin na ba? Ani tabay at ang iteso pa sinakatayay. Try me! Try me na. Sinakata iteso na yu. Sa kunan nakata iteso mateso abundada. Sinakatayan na takabuin na ba yu? Asinanorya. Kaya kakilamaron na rin sa sana na maginnan, ditari matakay na nun, katuwa pong, katuwa tay, ediri narataraw, istuwa, nako pararataraw, giyon, nakarigigiyon, pabugin na pa, sisway katayan na akam na lorya, sanarisan ako, tuwa naman tabuin na, itiman na, mandangaon, tira makoron na nakaragaman, ayari ay ni kabuy, tapos na kayo, tira kagin na nakaragaman, ano ba iya? On napuntay ang ano ko kabuyan ba ni kaban ay kakuha nga nay. O na ba iyo kabuyan makoron noon tiya ni kaban ba to one tiya pa. Tipin. Kita one ta kay. Kirami kay yami banana. Papaya. Ita po pa na pa iyo. Ita ko iyo pa na pa. O kaban yan kabuyan makoron dyan na nay ni ko. Madyan na nay sibo. Akiara na nay. Akanarian, nanura te kayo. Ilang kakawag, akanarian te kayo nuwarawari. Akanarian te kayo nuwarawari. Those that passes under the road, kana kunan warakaki, kunan warakatipin. Tuwana, wawa, tinuwa, awa, imewa, nowa, isuwa, wanua, ruwaiwa, debuina, nakwayo, tuwana, nak. Kunan warakaki yan. Kunan warakatiga, yung timan, woman, tiniman, aman, niman, unuman, isiman, waniman, duwaman, tengaw, tawarwaiwa. Takutuwa na pa na pa iteso. Ane, iriyahan ta kayo warware. Naroon, naroon na nakabuyan ba? Ano pa kayahan ta kayo warware ba? Kung naanware ka, kung naan tawa ginawawatan, kanika siniayo. Hira kinabayahan ta kayo tawrawat. Ayan. Tira ko rin ka ba kakabuyin na? Tuwa na takatimuin na manipahin ako. Ay kaya nga ko tiyaso. No, punupahin ka pa na kaya nga ko tiyaso. Pahin ka pa na ika, ariyan, takain, warawari. O, yaka nga ron, income checks, matig-EBF.
Agiri yanta kay. Pagi de mane kay rom kiko bakabay. Enakya. Yagi tawro ina ko bako na kunan kabungona. O tiraro ng kaning anano bayar kay rom refund the checks. Kito ya pa kam KPF. Detayari apa kay yes barihan ta kay no. Ayan na rin ang inakoyom. Manggisway, kusway ko na. Iriyan ta kayo warwari, kwas pa ko na. Tirayan na nunag, nariyan ta kayo warwari, sasan ka para nakuhan. Hindi tayo. Ngayon kaya pa na pa iteso, pahin ka ba na maiyagit ang iriya. Kwas sinakoki, pahin ka ba na iteso. Nakoy na. Masi, tuwa na, mantibuina. Tuwa na mantibuina at ang iriya may dura. O sanura na bata kakapaya, imina. Nanonood ka na ko ari tuwa na ari. O nanonood ari ruway wari asugiro ari. Inang kakabayak yan. Kanano bayak inana ko ari. Baya punso ko na bayo. Punso ko na ba nakakabayak ari tabuhin ari. Makanana ko. Ari tuwa na ari. O kakabayak ari ruway wari asugiro. Baya karaw angin tamaguri. O sikari kaya ngay bora. Ay takabayan ni bubura. Ay uterita kini business. Ay nang sigiro ay marana na matiyaswa. Sibon siyang ang tiyaswa. Tuwa na takatabuhin. Mandararak. Kanano pa tububuan tatara bora. O to kabuy maya ibon tubuy na tatara. Naroon na sa sandagan. Nanaitira de sa business. Business ya tuwa na tanga tatara. Nanaputan nam kabe naman ibugin puon pa ni maguri. Tani maguri am rent. Ena ko nabubuat tara. Nanonang kanda ba amra ka? Ni kuwawa, idawa. Ono bubua. Nangayarang may sinkanyam kabuy ko nang anay man nanububua. Nanono ono buy tara. Ako na ang tiyaso pa am kabuyan pa. Ito ba yan ang kakawag? Sinangan nantay. Kabuyan pa. Sinangan akong tiyaso. Sinangan akong tiyakaresa. Diba yan ang kakawag yan? Sinakaro ko nila. Kung wala ka na payak, iloro ko nila na, esway ka kapayak. Sinariyan ka ko. Kung naurakin na kung tiyawsin kayo ko pa. Kung naurakin na kung tiyawsin kayo ko pa. Yesu, ang game na yung tiyong nabayo, ang dinuro the mens, pauto ka na, bata kabuyan na pa. Sikawan tago payak. Matayo tamakuran wawi madanua, tagiba na wawi madanua. Ay, teten, way, dora ka. Tanan, bari tayo. Anara ka kaimitan, kurubog na bari tayo. Tanan, mama natin. Baka mga kabuyan, ami bayar te minte matiana to meta kumino bakam kasu kabo ngana ri bokon na teka tiaswa are te kesiro ay teka metena no nga metioni mek anora na kabanian teka kan e pondi ay te karoi bekai o tia ki kahagi bagagi nano e pondi ay te kabaka kabui makarawan da beri ay metena no nga yo amat erang sikiro ay na bokon ari ay na panupain sa kinano ba ko sipay na to na ko kya yaki kaki kay Yesu to kabuyan bay ere sanak e kay Yesu ka baka anta kabuyan bay. O ikaw ngay na papasin ako roy. Takabuyan na ba eh? Ito ko yun ako naroon. E nakakita kita ba ito umiya ba? O kaya na ba si pangami? Ibo ko ya. Pun si pangam baka nga apam ngay. Ibo ko ya si punitirer. O ano rin, yesan na nga niya si pundi uwi. Kabuyan pa ni kapan. Ibo ko ya tirer. Baka nga apay ya. Papuan na yamakuri. Ari yamakuri yung tuman buta. Kung rin, si punitirer. Abubuwa ka. O ka na abubuwa ka. O pahinto ka. Tiya ba? Matirana timan na ririgiriyan na yatay ni buwaka. Ake, si pa nga yarewi may. At pero nga yarewi. Ake abaya. Kasi abaya pa nga niya tiyaso, manda ka buya na bay. Ano sa po may nang taraan buburarig ba? Na tumay sinamatan ni Dilarari ka na iyaura kinata ka buya na bay. Nang niya sa bundewi. Irang ni buburarig sa pan, iwi ma. Anakarik. Man, aron doy po utukante sa makuri. Inanon tiya kares. Inanan ako manda kabuyan na pa. Inanan ako manda kabuyan na pa. Sinura de tenur de mas pa pun wagin na benta kabuyan na pa. Kamagyata yaki amaguri ba intero mauri ba ama maragin pa ni mania bantiaso. Okay ama maguri regin te pawani karya ba buogi kanaya na te pawani karya. O yaron na ba na teka to uya ba isu ba akana kota to wangkerio. O nakarega boya to wangkerio. Amen. Neron ka buhay yara misinari. Neron ka buhay yara tanong makuri na nun tiya karesa. Akabuok, menta kabuyan na ba? Akabuok, menta mo niya yori nga angat turak at katabuyan. Antay yasinangan na takabuyan na ba? Sasan nuran na kim? Sinangan tiya so.
Sinangan dia so. O kanano no basara wannang. Naman sinaga sinakadi. O kanano basagi kannang. Eta ko tedaya kanan temak bina. Inarawe paya dia so ajo amata. Makampunda we paya yo akam kangay. Sirawe paya ko ni paya kara. Kabuyan na ko paya na kariya. Anare ke kaimin tedaya kan ni kare ke kai. Bakam rawe paya ingami at the bottom no maday ni kabanya. Yay dire ke ni kai yanare hanakwa ka bakam ka buy. O tapon nga yan, narinig kaya sa nang kakainan nun tayo, sa puntata rin na to. Dire kini kay. Dire kini kay. Tika uwan, dire kini kay, kung namimi ba, zirbuwag, yung buko na kay, mamra, mawan, naro ka, may bunta na ba, yari ka, dire kini kay, ba, kuwaki ko, kare na riyan, no kinakonteso. Mete atay ka, Jesu, kamdaw yung payay. Tira na nun, tira yung pay, tiki mo. Asa mo sa gimana kung diakin na kay Jesu, ano ka na sa kakatakabuyan na pay, sige mo nga, Jesu. Pabukin tira, nanonopon na napay, the 10th, the 1/10 ari. Anapay, the 1 at takatabuyan ari. E-claim pa po na napay. Ngayon, sa tako basanga, kanano basanga na kabuyan na pay, sasan na nga naman, Jesu, si Suwayang, punan niya, diyo, penoki niya. Si Suwayang, sa spanga man naraka niya. Akiyan ako may nanonopon, nga na ipon sa espara nga pay. Natakabuyan na pay, yan na pay, Jesu, saki. Arabay. Ante pa ya sinariya na tayo ang kakawak. Sinabi pa ya Yesu ang takabuyan na pa yung basak yang. Takariyan kan niya po na ko yung takabuyan na pa yung situwa na. Takatabuyan na. 10%. Takariya. Yapon na kontenan. Yapon na ko yung kan. Ako nung nga natitaya katuwa na kairi ka na ba kukakarawan? O na po ate sa kang iba ibugimi. O nakiuruiwan na bami. O ninaki kamay wonder kami to kurebe mind ko tatawan punta na tayo kay iyo at tapot. O na benabotan naman na tong kami baka makakabaya. Baka narig baka nga tiepe at ang iraki. Punta na tayo kay iyo at tapot. Ane takakabaya inanon takabuyan na pay ka na. Skokya na konteso. Di sa urupay puntiman na kakang arokara at abuwari. Amay sinungurong yon na nakakabaya man at tararuwa deso yon na ro ka matayan business. Ato giro ko naman. Akaswage yabay dan kabaka kabuyan pay. Danan man ni kakang, danan man ni kaurubay. Amat tenan nay ay kaya busi tubo ko ni kain durarak ato ginsan na pay tan kabaka kabuyan pay. Yung maestro ngorong ayasan gos yon nan. Yon na nakakapayat yes one teraruwa yang pay. Kanano pa ko ang kabuy. Disirak yaya tabi ka disirak yaya o tiraron diriga geto yaki kakapaka kabuyay may mana. Na mga kabaka ni kapan eh. Kuwag. Pati aswaya kita rata tayo ni Papangari. Kana kuwangong kay. O, karawan ano. Kung nanuri, pare punta tayo deswa katay. Kung nakatay. Ayo, tabi ramon na kakawag pa. Sinariyan, ang karoto ba yayis, matan deswa. Sinangan no, sinakokyan ako yun. Kung na po ayo, ang nampay na ko, mamuanuwa, ikawan ko na, ako nagyayang mouse, namamarakin, karipaki. Inaripa. O, natonag, tonan nam kureben, duwain ng bangkay. Tuway na buwa kariwiri ang mantakangkang. Ito ko di, kangaron narangangan kan. Kana sanga pa'y, at yung kariyang kan, ilarikin na kabuyan pa'y. Inanga pa'y diyamatan na yeron na de karikyan ano na yay. Nagirawawat, sakin na yeron na tipo na kipuya nanga. Pati aswa, itang ina tiyamat, awara kinano na nikan nga pa'y. Ayun, aron tiya nga pa'y. Sinaki nga pa'y aswangin at man, ngi kabakari, ngi kabakaan, yek. Inapunwera kimay na nun tisanga. Tinanong ni kanang anak kong Yesu. Anya kakapayat Yesu. Kakapayatan na noon. Nakabuyan na ba? Ibunsya kita pa yung karawawat. Yesu ayasan karawat. Ito pa yarang iba sibukira. O siriya na ba nagkukurin karawat. Ito pa yari suwangirat Yesu. Nakabuyan na ba? Ibunsya kita pa yung karawawat. Ano ko yun? Tita yakirira kayo. Tita yasinayro. Ayay madisanga. Bay na ko yun. Punta Yesu. Ito ko Yesu, matayo, tumakuro na unuwat, tinibin matanong, makamdaw ko kura mo, uyan Yesu, mana Reirei, o na benin doon nagbaykay, na ko imiyay. Arang ni may sinungan ko yomat. Ay kasan nora, tukwawa yohan takabuyan na bay. Kakawang roy. Ay kayo yomat at abman na yes and pick. Ay kakawag ba, tahan ka ba kakabuyan na bay. Diman na ibo ko ya, pun William Gogate, kam kina William Gogate, sige? William Gogate, emana nga may yangiran. Pero na ko Amerika, enang ina ko ni karikirak. O yata ko na ba takapin na ko ina. Sila po may yay pa yan region Amerika ba.
Inatangira ki titubu anarian korok. O kanano bangko ito ang matan ni William. O kunaki mama ni ngatiakan Yesua namrak. William go gate ako Amerika. O ayaw mo na bakarawan titubu ni Louie. Ato go gate. O kabaka nakabuhi William. Ikaw kung ano na ginanon na nawakin ni business. Iyak nga sito na takatabuhin na. Yan mga nga kataburo, wawa takatabuhin na. Yan mga punta ganano ba nakataburo. Yan mga nga tinuwa takatabuhin na. Ni karakwa, iya nga takanimewa. Sinora William Gogate, paya kakapayakin karakwa tapo ngayon. Ano ito Gogate yun? Yan ito Gogate na miyaws? William Gogate, ito na ko diyon na bayo na karopa iyo. Bugin na ba ikabakakabuhi. Amen. Amen. Ikaw man naman ako diyon mata John D. Rockefeller. Tuway ngaya tamo 1 billion niya diyon na. Kana kukukura rong tamo 1 billion niya. Tuway tamo John. Oy orang din John ibon karagin no. Suwangiran ta iyo nabun karawan warigi yo. Kam na warigi na ba may kan nige. Pwera nga na ina norong din John. Ikabuhi. Ay ka nakaraki na araw ng muwan digin na ukabuhi. Imuwan na umaw ko rin kay warere kay banda. Parabre. Imuwan na umaw ko rin kay warere kay banda po kasi na. Ilagay mo na po, tuwa na ni Mabuhi the week. Temuan week ari makuriya yo, yawo tari ka kituwa na ni Mabuhi na kung sinaw. O ito wata man ari o ito ba enang kukurain kana ikonan na nga tuwa na takadabuhi na kontuwa. Wala tuwa na tatara ni Mabuhi. Kuya pun iraw na mo ko na nga kabuhi. Ay temuan na karoy do why John Rockefeller. Iya nga kabuhian tuwa na ni Mabuhi tuwa na tatara ni Mabuhi. Ikarawan temuan week ini baka bayan ni karakwat tepong ngay. O yesen kabuhian na tuwa na tatara ni kapani yasen na nga na itias. Kato every dollar. Ikato ate tuwa na tatara yang nga kabuhi na. Napakabayarin karakwat tepong ngay. O natagin na ako may bangkiyaro na ba iyagi ka baka kabuhian temuan tuwa na tatara ari giruwari. O nagikunahan ka pa kabaka kabuhian temuan ni milyon tatara ari giru yuminarik. Suwangiya tanu war ka teka ubana suwangiya na siya ba na kabakata kabuhian no pay. O na rin kibatan mo yung kogi. Ay kakakon makirunta we. Amen. Wala taman yun. The billion niya. Temuan million niya jaman tayo. Okay? Ay imuan man kabakan kabuhian tuwa na ni Mabuhi tatara. Tuwa na tatara ni Mabuhi. Ay akito kaya niya foundation ako nagkara ko. Kaya bayari na ako. Iyaro kong 10 million na. Ito ang matatakaw pa eh. Ipun ko awan na tayo katiyaswan. Nanura kinatakakapaya. Nako yung karakwa iya kirikin na. Iya nga nako susayo patapayin ka nga nako yatan kan kataya. Tan katatakabuyan pa. Papun ka nga iti so kam nakatay nay. Punta pa kakatay. Rawa mano dadai kayo taru sapya norian kataya ba ikwawa kaya. Kanay kwasan na maginadetare takangan daman na makaupay. Katana kawai iti so ayo mandirang ibebet. Kakatungan na takabuyan di am kaupayan na kam nanuramin. Tiyo matari karo the cheese graft. Eka kabuyan pa ina. Ilang kakabaya kamasan nura naman ko nga desin mo aki ang kaigi desin na ko the cheese craft. Tuway na ba desak baka kabuyan pa. Eki ako ke. Makunauro nga iyo ay aswang babul nga yang ano ko tuko ko nan kare ke bay. Round the day kayo. Ayo to ba yan ang kakawak. Sinariay mo na baka kabuyan mangkay. Sinakatati ya suan dobong ngayo, sinanurya ba? Yay ba yan narig yan ako? O kanano bagay ba yarig? Ang napunubugin natin yaso, sinabugin natin yaso, baya kiwa natin. Mayagi ko na ni kiwa natin yaso. Baya mais tawa matayasan kataya, mananonorain ko, wapun karo-karo-hari. Dapat tayo, kung ano mga bundin ko nanora, kanano pa yabubra naman ya. Okay? Yan, nang pun na ngayo. Yesan na ko Australian dobong tuwan. Titay tuwan natin. Tuwan na, wawa ko na makaya na yung Australia. Oy, yang nga na baka pa hinang buburaw, baka pa iba to kaningan. Kaningan tuwa na the week. Kanga diba ya de manenda ka na ko. O kanero ko man ari o ngayon yana na bang kabuhin ikarin nan de suskes. Ay ka kinan. Kada ko eba na. Au tayo kay o yok na. Yok. O yatang kan ari nanon no suskes ari na. Teman ari sa ibon din mabuhin tara na.
Okay, bayar ko na ba tayo kay isuay man Nigerian inna na naroon na dagin kam na Nigerian tiyaw sin kay ko bay. Ay yakin ni Nigeria. Yes, usukin na nando yes. Okay, bayar ko tayo kay na ya kay na no. Tanang tango mo naman iti asuay. Wan na tapay ipon digin ako, ibon karoy. Ibon karoy. Igamin na ako may bat pa hindi. Okay ba yan? Bang kiyan na yayabos ba na yan ni mabuyari. Ay tatana babaw na nanay yan kada ko. Iten. Iba ni ake, ay po ni kain na na banda yarang ni man ni kain na no. Ha kaya man. Kanya na ba ka ba yapon ba na. Ayo to pa hindi yan ang kakawak. Darwa manong dahil kayo. Sinariyan ko ako. Banda tayo sa ko ako sa tataw. Yay takahan na rin. Ngayon, sa saan pa rin na bakabay? Si bakabay, o si Lib Kuran, sige. Yayaman ni Kara. Yaya Begbe. Kamakan katami Begbe, yan ako. Baka na mga ko, kataya. Kapaka, kabuyan na mi Begbe yan. Kami Lib Kuran, yami bakabay. Ano rato ko ako rin na rin mo na. Kaya kuha na tayo ka deswa, kayak. Yagi ko na kiwe na tayo ka deswa. Gana ko nga ba, yogi tay, Nora atay mayim. Kanaya nga yun akong deswa, kapag na ako mga taratara yagin, na yun na itabay din. Maanan yagin. Liasan na nga ba, o mga, yan ko bagyari kita man abubra kaya, arawan. Kung nora ka na bayari kita man ilong matabuin na dara, to ay ibibiti ang kabuya. Kasi ka na tuwa na dara. Makanano bayari kita ilong, tuwa na tanga na dara. Saki ko na nga ni tuwa na dara. Tuwa na dara, why, dinay de piyagin dahi siya. Yan? Nanginin ko na nung parang, ay, ibubura na ba yun? Ay, nanginin ko na nung na. At yeso, ay kang ngay na pasinanga. Pasinanori ba yan na pasinig at kakabayan, na rin mo yun na. Kanamin na takan na nga, araw ko na punta nga, tangin na ginoon yeso. Tinanon ka na nga, punwara kay may nanon diyamat. Diba yari na kiman makin di takayin warawari, sineriyan banin na nga ni kabanan. Sa sanura ko wan na eh. Sinatang ko to ay mga nangriyo at yes one ay ayo open na natin ka yes one kaya ako na ko ilan tayo kayo ay kan kawin kami taruwa mano pa kamnana natin ka yes one katay e punta katayin kay nay kam nanoriya kanano ban nakaugi mataruan nako karawa nura kinata kakabayan ako imi kanano ba am kaya kan tayo kayo yatay at kabuyan pa ibunda na pa yes one din ko kya na koy na man kakabayan ka pa niya kaya ari kayo Yataya takari abon na wanga pa ina kontiaswa ako kure na no kan nang antiaswa bugin puto ka na magurin te kares Yataya takabugyan pa ya kabunga na bugin kabuoy misina mata na magurin na ndo angiri Ikakwawa ang kanay kakoni magindanga nga takabugyan pa matakari ay di kibat sa tararuwa yan pa itiaswa ay kakoni maki Raw kung ora on meta kun dai kayo ang kami raw dai kayo tatabuay au kanta nga sinakata atiaswa dai kayo Kaya pun maka na tek, o yaki ko na ni kiwe. O kana no ba kiwe hiyo, o pun tieswa, ay nabuki ay. May kungay na numi, saan magina tieswa na tek. O sinabi na kapaya, o nura ta kapaya bes, ay minangkay, imay na men kapakan na kabuyan pa. O ano to ginararirin tayo di kayo, o kanda nga bayari po kami, nakondagan tayo nga pong, o kam nang inuri ang babugin tira, kaya lang inimais, di kares. Bugin tira, kaya lang inimais, Ti karisan. Nasika kinana ko may tinubuita bunta nga. Tiyaro ni kirisan. Tiyon na pantabong na eh. Yer kaya lang nipes. Sinangkangan na tayo pa yung may bukoy. Ayis. Ani. Sinakaparan ako na kung naging nangamang. Kanda ba rin kakapayakin tayo kayo nung rami. Ika naman nariririn na tayo yun. Teswa. Ano rin kami. Rarap. Koraba de tartagyang iro hindi karon di tayo kayo tiriri sa san nung rakin na de kosan supaya mentayo ari punan takat jaso wala ito ba ari ro di rage tuwana mentubina sa tayang kan ngaya tuwana de mentubina ari ngaya punan na pay jaso sa kya upay sini na kitawa sini ni ko hakya punan na pay jaso ngaya takari ari ngaya sa kita pay sinerari sini menluwag ba sinakari kayo ngaya to pay na pun na kumainoral na Ako pasin dapat taratagin na nadakat jasu ako sa bayan ako lang tayo. Yay di beba ni nakabutak. Kana iya min sisilagin di Reirei bugin di tayo kayo kamakuriyan na ba yon di beba. Ano kundi ngabong ano mga kakakin na kundi ngabong. Naroon na riyasan tagin na di taratagi
na kunting abong iya na tobi ka rin yakin ito pero nang kongorang kanina kunting abong kamatin no kong kuya riyak kaya kakasisira kita tayo ari na utak na kunting abong kamerun ko na pero kunting abong kayo na pero rom kayo na rin yung panang ora na kaya kanan sisira ari nakakana ko na pero kunting abong sinabusiya rin kanje ito grupo na rin na ba nakanakuha ako na iya ito ko na nakuha ng tayo kaya na tapin ko riyak kita sisira iya ita kabugi demoy kam ko riyak misira kam metamtam kam mumoy kam mungungura te pana atang roy may roy tan sarili mente priskuy grupo kay kapag sinaba sa kan ako na ko iya kanje ito grupo na rin may grupo kapag sinaba ay ay buni de beba ni ito ba de beba ni kabuta kiki ako kanta ni ka ba erali ya sendo ko romi de beba ata kabug yayo anda ya isami ko ya atay na ini agang kam kay dagi kamana ko may danali isba de takabug yayo na ko ya aray dua ara tanong ora ya de moy na payo ay kambe sinaba sa mga kana ko lagi na ko ya kanje de grupo na ni may de preschool may grupo kambe sinaba Lost out in sea, I don't know where I will go. How many times I've gone astray, you call out my name. Your love was so great, you welcomed me back to your side. Lost out in sea, I don't know where I will go. How many times I've gone astray, you call out my name. Your love was so great, you welcomed me back to your side. His love for me has no end. He never leaves me, never forsakes me. He loves me. Lord, I thank you
Your love was so great, as patient as one unworthy as I. Your love was so great, you welcomed me back to your side. Lord, I thank you. How can I repay your love? Your love was so great, as patient as one unworthy as I. Your love was so great, you welcomed me back to your side. His love is not for me, has no end. He never leaves me, never forsakes me. He loves me. His love is not for me, has no end. He never leaves me, never forsakes me. He loves me. His love is not for me, has no end. He never leaves me, never forsakes me. He loves me. He never leaves me, never forsakes me. He loves me. Aya era ba kuna iya tandiri kai yaki kona ni maninga te akara tewe etangirira engangi sera punta ime to na bentangirira kambe sinda pa ni kuna miya kauringira Yesu etime to antangirira taina ko ayaki kona ni bua tangira iron to sina kona ni megina kanga seribia kita iruya kanya raus to sana megina seribia kina rataboni maguri to sana megina kanga seribia kiruya to ara boyfriend ara girlfriend kita ora kita wanta iri basina uringa pa Yesu etime to antangirira ito ko dan teka teman missionary ayara di to ya ko tangira ya au kape ayo sa mga tako ang kanaya kita ngiray na Yesu etangiray ngayari sinagi mamaningan tayo nako Yesu etimeto ang tangira sinagi tato pa sa sugun naro pa sa ripiya Yesu etimeto ang tangira era pa de to manevento kuna riasan naranin de ante akinagin de ken naliyagi na ko tayo sinabusi yari takante jani na yo ke kanto grupo na na yo bana kana kwari kuna ito korana ata epon rabe pen roy disiraki rabe pen na be arari ye ke kakina be te takabuki te tayo takapul pen na besa roy kabuki na kana event de to korana yo ayo sinabusi yari kanto grupo na ne akana kwari kuna yari to korana rik ayya kanda ba
them all to Jesus. Shattered dreams and wounded heart and broken joys. Give them all, give them all, give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. You never say there'll be no sunshine. You never say there'll be no rain. He only promised a handful of singing, and then a bit of Jesus won't prosper. Give them all, give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams and wounded heart and broken joy. Give them all, give them all, give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. Ay, raba gunaya, ratani deh itu, itu upaya pulih bebe rodi sirak, itu upaya pulih bebe rodi sirak, itu upaya ngaya arko imetau nita iyo, nawari kita iyo, raba ni gunaya, ratani deh kai, kau ringiran tahu nak basi nang ngaya dan ikapen nak kau Yesu, ayah yang kana aku ang ngabui, pun nak koroi main nanom ni bebe, hang aroi kau 100% surrender roi nak kau Jesus. Era ba tapi kara ke Yesu de bono de dai kayo ang kampanya do kasi ben ni kamo mo Yesu de rongorong na ko tayo. Kanya ikan ganda na sisirak. Ito kay temuan na yo. Era pa apa ni kaya kaki ara sisirak ay kami na inanora. Era pa kanuan day 4. Amen. Na buwag daw eh. Kora ba erang ni metata roy de kanuan de dai kayo. Takawawa mina imetawayo itakudakan. Tera ko koron, takarigira kentero. Natakabuya ni pai. Kora ba nam sisiraki. Nakunti ngabong rakan tani nga nakakaki na ba sisiraki ayo. Takabani ayo mina imetaw ni dayay itakudakan. Tera bugina kaya kamaki kakang beki. Takani meatata. Kora ba na nam sisiraki ni dayayo. Sa kasuki ba ni gabi na konti ngabong. Ara po si pa nakakaki na ba am sisila ginaben tay. Ay itaw ba yarari? Ya pene di silak. Ay itaw ba ya pene na de ranari? De esa na ba de marag, esa na ba de moy? Kang ay dare may kay. O kana kamu gulay sa katabo siya warere sina tataro ni kainira kasi na tawro ni para ni kak. Sika kay tawligin ako imi ibugin do kuminti tayo di kayo kanda pa ibugin ng rami matatami dirong-rong ko wani dirong-rong ayo are ngai are yasunag na de Borau Inanon na Taeka jaso. Are ke kasiyan na isasan na tayo. Ay no bog daw tayo di kayo. Kora pa na bang ko ni meto kundi online Facebook de YouTube. Angke ko timeton minilagin ng radio FM 89 kora ba na bebugin timeton ngoram ni karo ko benete tayo kanya na konti ngabong sa mga kauling idik sa mga benete ko na konti ngabong ni mga kaligya kanuan ti Borau Inanon ti day 5 tita bodo ko mena yai sinakatabo chawa waridik sina tataro ni kainira sa puberaki on tatar tamera Joshua siniboy ko si kaitaw ibugin ti tayo di kayo. Sikay daw ko bugin pa ni kapen. Sikay daw ko nam Taeka
ari ite kina kina ko nan tayo. Sibusigo Jesu ko na kamewa am te kay nanor. Pasine mewa kinda Jesu no ko na de Borau menano. Sikara po ko Jesu asine boy ko ra kin tayo kayo. Sabusigo ka kina kina inom ni nan tayo kayo. Kararoi le men tayo kali yo ka nga ka boni pa yeso ko nan natay. Menan mo kulito wale bak. Nanor ya papa ki Jesu basikan no tan jangay na po. Ani makandi tadi kari no kon tadi kari mina tamer. Sabusigo namtangira ko na karokoi na pa Jesu sabusigo. Abi korok bani kapen inon meuro inon tadi kayo me apora menano. Pasan ako milon Kristo Yesu ang ayarawi oras sa kameu akawaran ni kaniko. Amen. Kapesin na po. Natigiray kanon tadi kayo. Sa mga kasbogin napapagin di meon na natangin na tuwi na kundi ngapong. Kam natigiray good night ni kapen.